welcome back to my YouTube channel. So ayan, mag-video pa sa kami. Kaya ayun, so wala kayo pa magawang video guys kasi busy. So maghapon kung module. So ang dami kong ginawa kaya. Kasi hindi na ako nakapag-video ng Mario. So ito na lang yung ginawa kong video, maglinis na tayo. Ayan, sa susunod, so baka mag-video na ako, makapag-vlog na ako sa labas. Sa ngayon kasi sobrang busy. Yung lalo na mag-first, first semester na. So kaya ayun guys. So sobrang haggard, stress, di pa ako naliligo guys. Ayan. So bago yan guys, don't forget to like and share and subscribe. So panoorin natin bagong vlog. Thank you guys. Bye-bye. Maglilinis ako ng rep. So, kanina ko lang nililinis ko. So, kanina lang siya mango. So, kaya guys, di ba ako naliligo? Ayan. Pero, ano pa yan? Kaya maniligo. Kaya, masasyan natin. So, isa natin naman. Rep. Nag-bilis ang rep.
Danamis lang. Ayan guys, so basta nating linisin yung ref. Tapos na ano, so sa 15 kasi mga maling kami. So yun yung ano namin, kaya naglilinis ako at nag-post. Para sa 15 din ako mag-post. Para maglalagay na lang. Ayan guys, don't forget to like and share and subscribe.